Hello guys! Welcome to Sharina's Vlog. Ako muna yung mag-vlog ngayon sa page niya kasi may ginagawa sila. Magluto kami ng munggo na luto ni Ben. Luto ni Sasha. Si Shasha pala yung magluluto kaya ako yung pinapahawak niya ng ayun, anaya. Ay, ikat lang ni siya. Bakit Tagalog? Di ba Bisaya pa ikaw? Magbilaan ka ba? Piyukin po. Sige. Piyukin po. Bagti sa buwan. Magluluto po kami ng mushroom. Ito po. Ito yung oyster mushroom. Yan. Yan. Oyster mushroom po yan. Ipapakita ko sa inyo yung laboratory ng mushroom ni Kuya Butch dito sa bahay. Ayan po, ayan yung fruiting house dito sa loob ng bahay. Yan. Tsaka yung ginagawa namin dito is ganito lang, spray lang, ganon. Every 2 weeks po siya mamunga. Hello guys, andito po tayo sa fruiting house ni Kuya Butch ngayong gabi. Tsaka yung background ko, ito yung fruiting house namin. At namumunga po ito every 2 weeks. Tsaka nakikita nyo naman po na wala po siya masyadong bunga kasi hinarvest ko dahil inulam po namin ngayong gabi. Yung ginagawa naming ulam dito is pwede siyang pang chicharon, para siyang i-fried mo siya, tsaka ilagay mo siya sa gulay, kahit anong klaseng luto ng gulay. Tsaka pwede din itong lumpia na mushroom. Marami po siyang magagawa dahil fresh po siya, tsaka organic yan po. Ayan. At ito na po yung mushroom na hinarvest po ng may-ari. Ito po. Yan. By the way guys, ito po si Kuya Butch. Hello. Ito po yung may-ari ng mushroom, yung fruiting house sa loob. Tsaka marami po siyang Chika babes. aside sa marami siyang chika babes, marami din siyang business na mushroom. Yan. Like nandun sa Naming, sa airport, dito sa Deca. Yan. Dito na Kung gusto mag-order, Ibalik yata eh. kung sino gusto mag-order, just message Butch Casimero. Or go to our or- webpage at BFC Mushroom Yes, House. BFC Mushroom House. Also, You can email me at bcsilverking8@gmail.com, or you can call me or text at 277-2995-5722. 10% discount. maybe you can have a 10% discount if close mo ni Kuya Butch. Uy, gilapan. So, you need to close him. Pag magbisita mo sa iyahang website, dito mo ninyo ma-learn on how to Cultivate mushroom, fresh organic mushroom. Si Shasha po yung nagluluto niyan. luto kami ng munggo. Yes, ito po talaga yung ginagawa namin every week na magkakasama kami, magluluto, tsaka we eat together with our friend. Tapos mag-cheka kasi po yung oyster mushroom. Lagyan lang po siya ng salt, tsaka paminta, egg, then balot po siya sa harina. Ayan. Masarap po yan. Yan. Ito na po yung munggo ala Sharina. At itong isa naming madam, Damin, fried mushroom. Ayan na po yung fried. Ayan, nilalagay na po natin yung mushroom sa karahay. Tapos yung spinach namin is fresh po yan from our backyard. Spinach. Ay, spinach. Abay ko. Siya, ano to siya, i-cut to siya. So,
Salamat dahil sa pag-take over sa ako ang vlog. So, I am here with Kuya Butch, the owner of the house. And the owner of the BFC Mushroom House. BFC Mushroom House. Hope to see you next vlog of Sharina. She will be having an interview with me regarding the mushroom facilities. See you next week. Watch out for the next video of Sharina. Yay! Sa mga mushroom lover, hope to see you next week. First time on my vlog.